Good day sa inyo mga sir. Sana nasa maayos kayong kalagayan at Merry Christmas sa bawat isa sa atin. Advance Happy New Year na din. So for today's video ay pupunta tayo ng Dagupan City sa may Victory Liner bus at sa Genesis bus kung meron. Tatanungin natin kung ano nga ba yung mga available trips nila. Kasi si kuya ay babalik ng Manila ng December 26. 2 days ang bakasyon niya dito sa amin sa Pangasinan. And then iti-check lang natin sa Dagupan, sa Victory Liner bus at sa Genesis Liner bus kung meron silang mga biyahe papuntang Cubao. And kung walang biyahe papuntang Cubao, kung meron bang biyahe papuntang Dao, Tarlac, at yung mga oras na trips. Sa Manila kasi pwede kang sumakay pa uwi ng Pangasinan gamit ang van. According sa kanya 1,300 daw ang pamasahe mula Manila hanggang dito sa Pangasinan. So 1,300 mahal. And according sa kanila, pag sumakay ka naman ng bus, mas mura, 50% na mas mura. Around 600 lang yung pamasahe mula Manila papuntang Pangasinan. So try natin silipin ngayon sa Victory at sa Genesis kung meron silang biyahe this weekend. So tara, let's, samahan nyo ako. Let's go mga sir. Sa terminal ng 5-star. So according sa nakausap natin kanina, walang definite time ng trip. So according sa kanila is wala talagang oras na eksakto na pagdating ng mga bus. Kaya kung merong pupunta ditong bus, pipila, and then syempre parang first come first serve na rin din. So doon naman sa Victory Liner, 5 AM daw yung unang trip nila pa Clark. So wala silang padiretso doon sa Cubao, pero Clark to Dagupan, then Dagupan to Clark lang ang biyahe nila. 5 AM ang start ng biyahe. Tapos ang mga kailangan lang daw is pamasahe, of course, ID, and then vaccination card kung hahanapan pa. Ang pamasahe mula Dagupan hanggang Clark is 405. So kung pupunta kayo ng Cubao is dediretso kayo ng Clark mula dito sa Dagupan, and then sasakay ulit kayo ng bus mula Clark papuntang Cubao or Manila. So yun lang naman yung mga kwan. Ng Solid North wala pang biyahe, nakasarado yung terminal nila. So Victory 5 AM, and then 405 ang pamasahe mula Dagupan papuntang Clark. And then sa 5-star naman meron na silang trip mula Dagupan diretsong Cubao, pero wala pa silang definite time ng arrival ng mga buses nila. So kung meron lamang pupunta ng mga bus dito, tsaka lang magkakaroon ng trip. Kaya kung makita nyo kanina, napakadaming kwan doon, napakadaming nag-aantay. So time check 10:57 na, at eksakto meron tayong naabutan dito na bus ng 5-star na bibiyahing Cubao. Ayun, no? Ayun. So kung bibiyahe talaga kayo kung gusto nyo talaga ng pa-Cubao, is kailangan nyo pumakay ng 5-star. Pero hindi natin ma-assure yung time na pagdating ng mga buses dito. So
So kanina doon sa may Victory Liner, actually ito na yung Victory Liner, magkakatabi. Ito yung 5 star, ito yung 5 star, ito yung parking lot. Doon sa likod ng wall na yan is yung parking lot ng Victory, and then meron din dito yung mismong dispatching area ng Victory. So kanina hindi tayo nakapag-vlog kasi nga hindi tayo pinayagan ng guard, and then busy din yung mga officers and dispatchers ng Victory Liner. So hindi na natin na-vlog kanina. Dito sa 5 star pinayagan tayong mag-vlog. Kaya ito. So dalawang choices nyo. It's either mag-Victory Liner kayo, pero ang biyahe nyo is papuntang Clark lamang, and then after sa Clark, sasakay ulit kayo ng bus papuntang Cubao. Dito sa 5 star merong biyahe mula Dagupan papuntang Cubao na diretso. Merong biyahe mula Dagupan papuntang Cubao, pero walang definite time na pagdating ng mga bus dito. So kung merong darating na bus is hindi nila alam, walang definite time ng pagdating nila. Kaya maraming biyahero dito na nakapila at nag-aantay. So paunahan na lang talaga kung ikaw ay bibiyahe mula Dagupan papuntang Cubao. Okay, so paalis na tayo dito sa Dagupan. So 5 star bukas, Solid North hindi, Victory bukas. Pero sa 5 star walang definite time ng pagdating ng mga buses, pero meron silang pa-Cubao na diretso. Well, doon naman sa Victory 5 AM ang start ng kanilang 5 AM ang first trip, pero hanggang lang sila doon, hanggang Dagupan to Clark lang ang biyahe. Then biyahe ka na lang ng Clark to Cubao kung ikaw ay pupunta ng Manila.